Kasabay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At kayo po ay nanonood sa ating live sa Facebook page, AgriSenso sa Agrikultura. Sa Agrikultura, Senso ka? Ano ba yun? O, diba? Hello po sa lahat ng ating mga listeners din via King's Radio stations mula sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Samahan niyo po ako ngayon sa ating 45-minute show na programa na punong-puno po sa mga impormasyon at kaalaman hinggil po sa ating pag-aalaga ng mga hayop o pagtatanim po ng iba't ibang klaseng pananim. O, diba? Ang programang ito po ay para po sa ating mga wannabe farmers, sa mga nagdenais po dyan kumbaga mag-try po sa farming. Yan, i-follow nyo na po ang ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura dahil marami po talaga kayo doong makukuha ng mga inspiring stories at ganoon din po ang ating mga live natin sessions together with Pulomolok Native Chicken, ni Manok Tambayan dahil sila po mismo ang ating mga kumbaga source po ng ating mga impormasyon based po sa kanilang mga experiences sa pag-aalaga ng manok. Okay? At isa din pong pagsaludo sa lahat ng ating mga magsasaka at mangingisda dahil ang buwan ng Mayo ay ang buwan ng ating mga magsasaka at mangingisda. O, di ba, biruin ninyo kung walang mga magsasaka at mangingisda sa Pilipinas, paano tayo kakain? O, di ba? Dahil busy tayo sa trabaho, hindi na tayo makakakuha ng isda sa dagat. Wala na din tayong makain ng mga gulay kung tayo pa mismo magtatanim, 'di ba? Kung meron tayong trabaho, pero pag wala naman kayong trabaho sa bahay at lang kayo diyan, nakahiga lang kayo always, so kayo po, I will encourage you to make your own food. Magtanim po kayo, mag-alaga po kayo ng mga manok, mag-alaga po kayo ng baboy, magtanim po kayo ng mga gulay na pwede ninyong makain. Diba? Para naman ay makatipid at hindi gasto ng gastos. Ayan. Oo. So, ayan po ha. Maraming salamat po. At tayo din po ay live na mapapanood sa ating mga partner pages. Diyan po sa Damdamag Digital Media. Oo, somewhere that in Ilocos. At ganun din po sa ating mga viewers din sa Regional News Group or RNG Luzon. Mamaya po, ngayon po yung gabi ha, samahan niyo po ang inyong lingkod si Clara Tita. Tayo po ay naka-replay sa Regional News Group RNG Luzon. So sa lahat po ng ating mga King's Radio listeners, hello po sa inyo at sa lahat po ng ating mga live viewers sa AgriSenso, maraming salamat po. At sa ating ka-Farming Angat Ka, muntik ko na makalimutan, ang ating ka-Farming Angat Ka Facebook page. Okay? So ayan, wag na siguro nating patagalin pa. Ang ating topic ngayon ay ano ba yung mga magaganda nating itanim sa ating paligid, sa palibot ng ating bahay, na pwede nating sabihin na pagkain ng ating mga alagang baboy o alagang manok. Diba? Ngayon, nagsimahalan na po yung mga feeds, yung mga patuka. So, dapat po ay maging madiskarte tayo kung ano pa yung mga alternative na pagkain sa ating mga alagang baboy at saka sa ating mga alagang manok, 'di ba? Marami na po diyan ang mga nagsi-share po ng kanilang mga experiences at ito po, isa po dito si ka-Farming Angat Ka content creator Sir Jid na magbibigay po sa atin ng ideya kung ano po ang magiging kilalabasan if ever po ay ihahalo natin yung ating mga pananim, yung mga magagandang pananim na pwede pong kainin sa alagang hayop natin
kung i-mix po ito sa kanilang mga patoka or feeds. And of course, andyan po ang kapartner sa kanilang pag-asenso, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So ayan, huwag na natin patagalin pa. Pro VTR, Sir Jid. Magandang araw po, live na naman tayo. At ito yung ating may share sa inyo ngayong gabi kasi ang dami mga nagtatanong, no, ano bang itsura daw ng Madre de Agua? Kasi ito yung mga tinatanim din namin sa simula ng pag-aalaga namin bago kami actually nag-consider na magparami ng alagang hayop ay nagtanim-tanim din kami. Kasama din itong Madre de Agua sa tinatanim namin. Ito yung pinakadahon ng Madre de Agua. No, ito lang ay malalaki yung dahon na to kasi mataba yung Madre de Agua na pinagkuhanan natin ito. No, Madre de Agua, based sa napapansin ko lang, hindi siya yung kusang tumutubo lang doon sa mga bundok, sa gubat, kasi wala rin ito sa amin. Actually, ang ginawa ko, no, bumili tayo, may mga nagbebenta naman ito online sa Shopee, sa Facebook, pwede natin i-search yan. Mas maganda na mahanap sana natin yung medyo malapit sa atin, no, pagdating sa mga pantanim natin. Yan, Madre de Agua, Azolla, yan yung tinatanim namin. Ito, Madre de Agua naman, maganda nito, based dito sa Google, no, ang dry matter nito, meron siyang yan, 18.7 na ash, meron siyang 15.80% na crude protein. Yan, mataas ang kanyang crude protein, meron siyang crude fat, meron siyang crude fiber, meron siyang calcium, at meron din siyang phosphorus, no? Kaya napakaganda na itanim itong mga Madre de Agua na tulad nito, no, para meron tayong dagdag din na pampakain sa ating alaga na hindi na natin bibilhin kung may space tayo. Sa ilan, tinatanim nila ito sa likod ng mga kulungan nila ng baboy na doon ay mas mataba dahil may mga natural na mga o organic na mga fertilizer na nandun na, no? So ito yung mga tinatanim nila. Ito ay dahon na lang, may puno pa ito. Yung tinatanim naman nito ay yung mga cuttings. No, kasi ang dami nagtanong ano daw ba itsura ng dahon ng Madre de Agua. Ito yung itsura niya. Pero baka may makita kayo nakapareho nito kasi marami daw nakikita na pareho nito pero iba hindi naman talaga Madre de Agua. No, so ito ay Madre de Agua or Tricantera. No, ito naman ay tulad na nabanggit natin, kung nais natin magtanim, meron tayong mga masisearch niyan sa Shopee, sa Facebook meron din, kaya Fernando's Integrated Farm, pwede nyo research yan, kasi meron din silang mga available na mga cuttings, yung pantanim. No, Madre de Agua, napaganda na pwede nating itanim na pampakain sa mga alagang hayop. As feeds na rin to, no, kasi ang daming mga magagandang nutrients, no, na pwede nating makonsider din bilang pandagdag na pagkain ng alagang hayop. Kaya lang, kung konti lang tanim natin, syempre, hindi yan yung tuloy-tuloy nating mapakain sa kanila. Ito, pang ano lang to, pandagdag na lang na kahit papaano ay medyo makatipid-tipid tayo. Nabukod dito sa Madre de Agua, andyan naman yung mga azolla, andyan yung mga kamote, saging, at dami pang mga pwedeng itanim natin. Yung mga mais, yung mga napier grass para dun sa kambing natin, sa mga rabbit. No, marami tayong pwedeng itanim din na pandagdag na pagkain ng alagang hayop. Kung nagkambing tayo, so yan, pwede rin ito Madre de Agua. Tapos nandyan pa yung mga ipil-ipil, nandyan yung mga dahon ng mangga, pang merienda na rin kambing yan, yung mga kakawate o itong mga Madre de Cacao, no? Iba pa yung Madre de Cacao sa Madre de Agua. So ang Madre de Agua ito itsura kasi ang dami ring yan din, marami rin ako natanggap na tanong kung same daw ba yung Madre de Cacao saka itong Madre de Agua. So magkaiba sila. Itong Madre de Agua, ito malapad. Ang Madre de Cacao, hindi rin siya kinakain ng baboy. Ang kumakain lang doon sa napapansin ko yung mga kambing, no? Madre de Cacao. Yun naman yung nilalagay natin sa lambat kapag meron tayong kulungan ng mga alagang hayop, yun yung magandang itanim natin doon sa paligid, no, sa pinakalambat natin para yung tibay. Kasi yun ay nabubuhay. So, nagtatagal yun. Kahit yun yung isa rin sa magandang itanim-tanim din natin sa paligid. At doon naman sa mga pampakain, bukod dito sa Madre de Agua, tulad na nabagit natin, andyan yung azolla. Sa azolla naman, ito ay nabubuhay sa tubig, na kung ang lugar natin ay maraming matubig, meron tayong halimbawa, meron tayong space dyan na may sapa, no? O kaya sa palayan natin, may tubigan na area na di natin natatamnan, pwede din natin lagyan ng azolla, no? Napaganda rin ng azolla kasi harvest lang tayo ng harvest dyan para pampakain natin dun sa mga alaga natin. No, yan, napakarami nating pwedeng itanim. Madre de Agua, azolla, meron pa nga iba, yung sorghum naman, yun yung mga tinatanim nila. Depende rin kung maganda yung quality ng lupa sa lugar natin or depende kung talagang mag-fit yung nutrients sa kailangan ng sorghum doon sa pagtatamnan natin. Sa ilan naman, nagtatanim sila ng mais. No, yan din yung isa sa napaganda rin itanim kasi napakataas din ng nutrients na nakuha ng alaga natin. Kahit sa mga manok na nangingitlog, yung mga mais ay napaganda rin. Kaya sa amin nga, no, since minsan sobrang mahal ng feeds, yung mga commercial feeds, sobrang mahal na nabibili. So, minsan naghahanap kami ng mga nagtatanim ng mais, doon kami bumibili sa farmer din na nagtatanim kasi mas mura namin nakuha doon compared sa doon na natin bibilhin sa mga
commercial na mga tindahan. So, yun yung paraan din natin kasi malaki rin yung maano natin dyan, malaki rin matitipid natin. Kasi dito sa farming, kung iasa natin lahat dun sa mga binibili, no? Kung iasa natin dun sa mahal na feeds, kung halimbawa, mahaling brand ng feeds ang ginagamit natin, kung iasa natin lahat dun, ay hindi talaga tayo magano dito, hindi tayo bastang masasabi natin kikita talaga, no? Kasi minsan, pagkatapos natin pakainin yung alaga natin, pagkakwenta na natin yung nagagastos natin, ay sobrang laki pala. So, wala pala rin kita. No, kaya't kailangan din nating dumiskarte. Yun yung nababanggit natin na marami din ako napupuntahan ng mga farm na meron silang sariling formulation ng pambakain sa alaga nila. No, may ilan, doon naman sa mga walang taniman, halimbawa kung tayo ay yung space natin ay medyo maliit na sakto lang doon sa bahay natin at sa likod ay may mga bahay din, wala tayong pagtatamnan. So sa ilan naman ay nagkolekta sila ng mga doon sa mga palengke, pumupunta sila doon, yung mga hasang ng isda. So marami kasi yan doon niluluto nila yan. So pwede rin panlagdag na pagkain ng mga baboy nila. Yung iba naman, yung mga balat ng prutas, yung mga reject na prutas, balat ng gulay mula doon sa mga palengke. So yan naman yung kanilang kinukuha. At yung iba, piniferment nila yan para mas magiging mas maganda yung nutrients na makukuha ng mga alaga natin doon sa kinakain nila. So yun yung pamamaraan. Sa ilan naman, iluluto nila. So, kanya-kanyang paraan din, kanya-kanyang diskarte, kaya lang dagdag din talaga sa trabaho yan. No, yung, tulad nito, kung meron tayong mga Madre de Agua, no, dagdag din sa trabaho kasi magtatanim tayo. So, pero kapag naman tinatyaga natin na magtanim-tanim, no, dagdag rin sa yan, kahit paano makatipid-tipid din naman tayo. Kaysa yung mabilis nga, madali, kasi napakadali din na magpakain ng alagang hayop, na naka-pure feeds lang din tayo, mas madali yon. Kaya lang magastos, pero madali, hindi ka na kailangan pang magbilad doon sa araw na nagtatanim-tanim ka, pero pwede naman actually umaga o hapon na magtanim-tanim. No, dito sa Madre de Agua, kapag napatubo mo na rin yung pinakapuno nung kahoy na tanim natin, no, habang tumatagal kasi pwede mo rin putol-putulan yan para lumawak lalo, no, para madagdagan yung sanga at mas marami yung dahon na makukuha. Yun yung mga paraan naman ng iilan. Shoutout kay Farming Joseph Gareza. Maraming salamat po sa inyong panonood. So, yun yung mga pamamaraan naman ng iilan. Kaya mas lalong dumami yung kanilang Madre de Agua. Sa umpisa, kaunti lang muna yung mga, kasi ang tinatanim dito sa Madre de Agua ay yung kanyang cuttings o yung mga sanga niya. Kaya marami, no, bumibili sila ng sanga sa Shopee. Sa Lazada, actually, meron na rin dyan. Sa Facebook, meron din. Ang kilala ko naman na nagbebenta sa Tarlac, sa Kamiling Tarlac sila. Fernando's Integrated Farm, yun naman yung kanilang page. So, yun yung mga nagbebenta ng mga cuttings ng Madre de Agua na po pwede nating itanim. No, Madre de Agua, actually marami pa. Meron din silang mga Napier grass, mga ganyan. Lahat naman yan, nasa search din natin yan sa Facebook or sa Shopee. No, yung mga nababanggit natin. So, dito sa Madre de Agua, itatanim mo lang yung pinaka-cuttings niya, yung nabili nating cuttings, tapos kapag tumubo na, tulad na magit natin, pwede mo na rin putulan yung kapag lumaki na, putol-putulan mo, tapos yung mga sanga nun, tanim-tanim mo na rin hanggang sa maparami mo na rin. Kaya okay din siya na magparami nito. Kaya lang tulad na nabanggit natin, hindi mo rin siya ma-sustain na ito lang ang tuloy-tuloy na ikapakain sa kanila kasi nga hindi naman din makahabol lalo na kung konti lang yung tanim natin. Hindi rin yan makahabol na yan ang tuloy-tuloy na pakain. Ito magsisilbing pang merienda or pandagdag lang doon sa kanilang pagkain. No? Doon naman sa mga nag-alaga ng mga native pigs, actually yung iba ay mga kangkong pa lang ay solve na sila. Kangkong, hinahaluan nila yan ng darak kasi meron din may mga iilan din na farmer. Tulad ko, nakagisnan ko rin kasi, kinalakihan ko na, since yung mga magulang ko ay meron sinasaka na palayan, no, merong darak na nakukuha. Doon sa palayan kasi, pag meron kang palay, papagiling mo, so may bigas, tapos yung pagaling doon sa rice mill na, meron din dong darak. Yung darak na yun naman yung pinaghaluan ng kangkong, minsan ihaluan ng niyog, minsan din ihaluan ng kalabasa, may mga ganong paraan. Minsan ay po pwede haluan ng katawan ng saging na china-chop-chop na maninipis. Tapos yun yung pinaghalo-halo na pinapakain doon sa mga native pigs. No, at yun, nakakalibre na. Kasi sa probinsya, no, marami din, ayun yung pamamaraan nila. Kaya't madali na makialaga noon, nung marami pang mga tanim-tanim, nung hindi pa uso yung feeds, kasi nung naging uso na yung feeds, naging dependent na rin ang karamihan. Doon sa feeds kasi nga mas madali at mas mabilis lumaki yung mga baboy. Pero kung gusto naman natin na organic yung pagpapalaki natin, so pwede pa rin natin gawin yung mga makalumang pamamaraan naman na mas matipid din. Kung halimbawa, namahalan na tayo masyado sa feeds, kaya minsan napapasuko na rin tayo mag-alaga ng hayop,
No, po pwede naman tayo magtanim-tanim din na libre rin ng pagpakain natin sa alaga nating hayop. Yung mga makukuha natin na doon na yung mga produkto na tinatanim natin. Tulad na nabanggit natin, doon man sa mga native pigs na minsan tinatali na lang yan doon sa ilalim ng puno, 'di ba? Minsan nga sa ilan, tinatali nila sa silong nila kasi yung iba, ang bahay nila ay nakapurmang meron siyang haligi, tapos nasa ibabaw yung kanilang pinakasahig, no, yung mga bahay na gawa sa kahoy o kawayan. Doon sa silong naman nila may nakita tayong mga baboy. So actually sa amin, sa lugar namin sa Zamboanga del Norte, yan din yung napapansin natin karamihan sa mga farmer, no, karamihan sa mga kapitbahay namin may mga kanya-kanyang alagang baboy. No, ang ginagawa naman, nakatali yung mga baboy nila sa ilalim ng puno. So, meron ding may kaya-kaya na naka-pure feeds yung kanilang pagpapakain sa baboy. Meron ding ilan na maganda pa rin naman yung pangatawan ng mga inahing baboy na kanilang inaalagaan, na gumagamit sila ng mga natural na pagkain para naman mas makales sila. No, kaya't hindi imposible yung makialaga sa amin sa probinsya. No, hindi imposible lalo na kung meron ka namang source ng mga kangkong, ng mga kalabasa. No, ganun kasi yung nagiging sa amin dati pa lang. No, kaya nagkaroon ng alagang baboy. Halimbawa, wala kang puhunan kasi minsan sa farming, no, kapag pure farmer ka, medyo hirap minsan sa pera. No, makikitanim ka para magkaroon kang bigas. Tapos ang yung pera medyo mahirap. Kaya sa ilan, nakikialaga sila ng biik, pinapalaki hanggang sa nagiging inahin. Pag inahin na yun, ay hati na sila noon. Tapos yung anak, ito ay base lamang din sa lugar namin ha. Hindi kasi pare-pareho ang lahat. Depende rin kasi sa usapan yan. Sa lugar namin, ganun yung nagiging sistema na pag nakialaga, yung biik yan, pinapalaki. Tapos pag nanganak yan, hati sila dun sa may-ari, yung kalahati ay dun sa nakikialaga. Pero ang nagpapakain yan ay yung nakikialaga. Kasi ang pinapakain niya lang naman ay yung mga ganito na. Yung mga tinatanim nila, yung mga kangkong na nakuha na lang nilang libre dun sa paligid nila. No, so yun yung mga pamamaraan naman, yung mga darak. So yun yung mga pinapakain nila. Hindi na sila gumagastos din doon sa feeds. Kasi merong isang beses nagtanong sa akin, paano daw ba yung sistema sa ganun pagka nakialaga? No, kasi meron daw nasa OFW siya, tapos meron siyang pinalagaang baboy. Siya daw ang gumastos ng lahat. Kaya lang naka-pure feeds lahat ng baboy niya. So malaki-laki yung gastos niya. So ang mangyari noon, based na rin doon sa mga nakilala natin na ganun ang ginagawa. So, sila, bawas dun sa lahat ng gastos, tapos hati sila dun sa kita. Yun yung mga sa iilan, no? Pero yan pa rin ay wala namang, di ko rin alam ang batas tungkol dyan, no? Ano naman yan, depende sa magiging usapan actually. Depende sa usapan. Kasi sa umpisan yan, bago makialaga, usap muna kayo kung paano yung magiging hatian. No? Sa iilan, ganun yung kanilang ginagawa. Kung magkano gastos, hati sila sa kita. Ibawas lahat ng gastos, tapos hati sila sa kita. Kaya lang minsan, kapag naka-pure feeds, kung wala ka naman talagang diskarte na dinagdag pa dun sa alaga, no, at saka gumagastos ka ng tubig, kinikwenta mo lahat yan, pati yung pigiri, sa umpisan yan ay medyo hirap talaga. No, minsan nga ay negative pa. No, kung ibabawas mo lahat ng gastos mo dun sa umpisa pa lang. Kaya yung ginastos mo sa pigiri, since pang matagalan naman yun, so magiging magiging dun ka magbabawas ng dahan-dahan no, na habang tumatagal, no, hanggang sa mabawi mo na rin. So yun yung pamamaraan, pero mas best pa rin yung makalumang pamamaraan dahil nga dun sa hati na agad, wala nang ibang babawas pa, no. Dun sa inahin, kung ilan yung anak, hati na sila agad kasi tulad na nabanggit natin, usually native pigs, no, ang mga pagkain na kinukuha na lang dun sa paligid. So yun yung mga pamamaraan nila. So ganun din actually sa baka, ganun din na try din namin makialaga ng baka noon, no. Ganun din yung pamamaraan. Ay iba rin mapamamaraan sa baka. Since tag-iisa lang yung anak ng baka, minsan ay mauna muna sa may-ari, kasunod dun sa nakialaga. Sa iba naman ay mauna muna sa nakialaga, kasunod dun sa may-ari. So salitan sila kung sino ang susunod. No, hanggang sa yung minsan yung nakikialaga, since sapat na sa kanya yung kanyang baka, so binabalik niya na rin yung inahin. So yung kanya na, yung sarili niya na yung kanyang inaalagaan. So ganun yung mga naging sistema. Kaya lang minsan may ganun na halimbawa walang pagkakataon yung may-ari ng baka na mag-alaga nung parte niya. Halimbawa mayroon na dapat siyang parte na isang baka na maliit, di ba? So inaawat na yung baka, dapat kukunin na yun nung may-ari, nung owner nung pinakabaka. So kung hindi niya makuha yun, papalakihin pa nung nakialaga. Minsan depende pa rin sa usapan yan. Sa ilan, nagiging hati sila tuloy doon sa pinapalaki na baka na dapat ay doon na sa may-ari. So may mga ganon. Pero ito ay hindi ko kabisado ang batas, no. Wala naman akong background pagdating sa batas. Ito ang aking nababanggit ay based lamang din ito sa
experience at doon sa mga naging sitwasyon sa amin yung sistema na nakikita ko. So, depende pa rin yun. Lahat ng mga pag nagpapaalaga tayo, kapag may kakilala tayo, nagpapaalaga tayo, yung pagpapalaki ay nakadepende pa rin sa magiging usapan yun. So, yun yung mga pamamaraan. At tulad na nabanggit natin, pwede naman tayo magtanim-tanim na pandagdag ng pagkain ng alagang hayop para makamenos gastos tayo. Kasi hindi naman yan agad-agad ay porket nag-alaga tayo, meron tayong baboy, meron tayong pigiri, meron tayong mga pambiling feeds, ay kikita na agad tayo. So marami pa tayong posibleng pagdadaanan dyan, marami pa tayong matutunan. At doon natin minsan malalaman na ganito pala dapat kong gawin. Pag ganito pala gagawin ko, nakapure ako, ay medyo alanganin pala, so kailangan ko pala magdagdag ng diskarte. Sa iba naman ay gumawa sila ng sariling formulation. Sabi nga nila, mas best pa rin kung meron tayong sariling formulation ng feeds natin, kung meron tayong way na gumawa, di ba? So may ilan na gumagawa sila ng sarili nilang pellets, pinagsama-sama nila. Pero wala lang ako ideya pa dun sa kung ano yung mga ginagamit nila dun. No, nakikita ko lang yun, napapanood ko lang din. Pero sa amin, may formulation kami, sarili, pero dun sa mga native pigs namin, na ito yung mga tinatanim namin, yung Madre de Agua, yung mga gabi, kung anong available actually, yun yung binibigay namin. Ganun naman lagi sa mga native pigs, no, sa mga native chicken. Halimbawa, available yung kasaba, gabi, so yun yung niluluto, pinapakain sa kanila, haluan ng darak, or kung available ay yung saging, available yung mga kamote, talbos ng kamote or kangkong, yun naman yung pinapakain sa kanila. Ganun-ganun lang pagdating sa mga native pigs, no, sa mga upgraded na mga baboy, yun yung mga pamamaraan. At kung available itong mga Madre de Agua, ito na may binibigay. So minsan lang, no, may mga baboy, mga kambing din na hindi agad-agad kumain ng mga ganito. Naninibago pa sila. Kaya pwedeng sanay-sanayin din natin, ihalo-halo muna natin doon sa existing na kinakain nila. Halimbawa, kung sa baboy, no, kung kinakain ng baboy madalas ay yung mga kangkong, so pwede rin ihalo-halo ito. Tadtarin din kasabay ng mga kangkong, tapos yun yung papakain. Hanggang sa masanay din yung mga baboy kumain ng mga Madre de Agua. So yun yung pamamaraan naman namin sa pag-aalaga ng mga baboy. So sa kambing, no, kapag nagkambing naman tayo, napakaganda rin kasi ang dami nating pwedeng itanim, yung mga mulberry, mga kahoy, actually pwede tayong magtanim-tanim niyan sa paligid. Dahil abutin na lang natin, susungkitin na lang natin papakain sa kambing. No, pero yan yung mga pangmerienda nila. Mas best pa rin kung mayroong mga damo, kasi yung damo ang pinaka-main na kinakain nila. So sa panahon na katulad ngayon, nasabi nila nakaambang itong El Nino, no, itong tag-init, sa ilan ay naghahanda sila. Meron silang mga drum na, halimbawa, nagtatanim sila, napakaraming tanim nila ng mga napier grass naman, tapos hina-harvest nila yon, tapos pinapasok nila sa drum yon. Tapos yun ay kanilang piniferment, na nagtatagal yun doon sa drum. Sabi nga nila, minsan inaabot nga ng taon daw, hindi pa nasisira. So yun yung paraan naman nila paghahanda yun doon sa tag-init na kapag ka nagkaubusan na ng mga damo. So meron silang paraan. Sa ilan naman, nakafeed sila kapag tag-init kung wala na silang pabakain na mga ganon. No? Dito sa pag-alaga naman namin ng hayop, no, kasabay ng mga pagbibigay din namin ito mga alternative sa feeds na tinatanim na lang natin, yung mga azola, yung mga Madre de Agua, kamote, kasaba, kangkong, gabi, doon sa mga baboy, no, ay binibigyan din namin ng vitamins yan para lumakas yung immune system ng mga alaga natin sa mga kambing, sa manok. So ganun din ating ginagawa, no. Kailangan din based sa amin, sa experience namin sa aming sariling pamamaraan, no, naghahalo din kami ng King's Vita Plus na vitamins doon sa mga pagkain nila para mabigyan pa rin namin sila ng sapat na nutrisyon. Itong King's Vita Plus kasi, yung mga vitamins na gusto natin ibigay sa alaga natin, no, nandito na rin kasi ito ay meron ng multivitamins, yan, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes, nandiyan pa yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysindel, methionine, betaine, probiotic. Ayun yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, napakarami niya na rin sangkap. Kaya ito yung ginagamit din namin na vitamin sa mga alagang hayop. Ito naman ay hinahalo na lang doon sa pagkain or doon sa inumin ng mga alaga natin. Kaya napakadali rin niyang ibigay sa mga alagang hayop natin. Yan, King's Vita Plus, yan, for faster growth, strong bones and muscle development, strong immune system, higher reproductivity, no, at high profit kapag mas maganda yung paglaki ng alaga natin. So yan yung King's Vita Plus. Ito naman ay pwede daw to, ayon dito sa nakasulat din, lahat ng stage of production ay pwede rin siya. No, pwede siya sa manok, yan, pwede sa baboy, sa kambing, sa pabo, sa rabbit, sa itik, sa pato. Yan, ito yung ginagamit namin sa baboy, yan.
baka, kalabaw, pwede rin ang King's Vita Plus. So napakaganda rin itong vitamin sa mga alagang hayop natin. No, available naman to sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply. Ito yung ginagamit natin na vitamins na pwede nyo rin subukan yan sa mga alaga nyong hayop. No, kapag wala pa tayong mahanap dyan sa area natin, pwede kayo mag-PM dahil available din naman ito online cash on delivery. Yan. Kung naghanap din ng vitamins, ito yung subukan na rin natin, King's Vita Plus. Available sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply na malapit sa atin. No, King's Vita Plus. Doon naman sa mga pagkakasakit ng alagang hayop, kung halimbawa yung mga manok natin, mga sisiw, may mga sipon, laway-laway, bulutong, kuraysa, fowl cholera, yung mga common na sakit, yung mga halak, no, o may mga sugat. Doon sa sisiw naman, binibigyan namin dyan Panamox Forte. Kapag naman sa malalaking manok, yung Panamox Caplet naman yung pinapainom namin. No, yan yung mga gamot natin doon sa mga alagang hayop na ginagamit namin. Doon sa mga biik, halimbawa may biik tayo na alaga na nagka-diarrhea, no, may mga lagnat, may sipon, may ubo. Ang gamit naman natin dyan ay Panamox Forte pa din. No, Panamox Forte, napaganda rin yan na gamot dun sa mga alagang hayop na may sakit. Doon naman sa pampurga, Worms to Go ang ginagamit namin. Pampurga ng manok, ng pabo, ng itik, ng pato. Yan, Worms to Go ang ginagamit namin. Yan ay nabibili din sa mga agri-vet stores. So, yun yung mga pamamaraan din namin dito sa farming, no, sa mga nais mag-alaga ng hayop. At kapag ka may alaga ka rin ng mga manok panabong, no, kasi may panabong na kunting manok yung tatay ko pero hindi naman siya nagsasabong actually. Alaga lang kasi nahilig din mag-alaga ng mga manok na magandang itsura. So, yun naman ay binavitamin siya. Intenso naman yung vitamins niya doon. Intenso Plus sa sisiw, Intenso Power Stag sa stag or bayong-bayong, at Intenso Premium naman doon sa mga kinukondisyon ng mga manok. No? At doon naman sa mga pet natin, kung meron tayong alagang aso, pusa, yung mga pet nating rabbit dyan, pet na ibon, nandyan naman yung King's Vita Pet. So, yan yung mga produkto na ginagamit din namin na na-share ko lang din dito sa live natin ngayon. So, yun po, no? Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Correct. Happy farming din sa'yo, ka-farming at ka, Sir Jid. Batawan po. O, Ceci, ang dami nyo ng mga natutunan, di ba, sa mga na-discuss sa atin po ng ating ka-farming angat ka content creator, Sir Jid Batawan po. So, sino ba sa inyo dito ang merong mga Madre de Agua? Nagtatanim po ba kayo ng Madre de Agua? Oo, kaway-kaway sa mga nagtatanim ng Madre de Agua dahil na napaka malaking tulong po talaga ang Madre de Agua, lalong-lalo na po doon sa mga nag-aalaga ng baboy at saka nag-aalaga po ng mga manok. Kasi yun po yung isa sa mga alternative din nila ng mga patuka sa inyong sa mga pagkain po ng inyong mga alagang hayop. At saka ganun din po yung mga may mga kangkungan dyan. O, kung kayo po ay nakatira sa medyo swampy na area, yung maganda po ang daloy ng tubig, so pwede po kayong magtanim. Magtanim po ng mga kangkong. Dahil yan din po ay magiging alternative din po natin na pakain sa ating mga alagang baboy. Meron din po mga nagtatry din po na magpapakain ng ano ba yung sa tawag sa, kasi kung dito po sa Bisaya, yung mga bani sa saging, oo, yung, di ko maano sa Tagalog kung ano yung katawan ng puno ng saging, yun yung china-chop-chop nila, tapos yun din yung pinapakain sa mga alagang baboy. Maano din yun masustansya din yun na pagkain sa mga alagang baboy. So yun lang po talaga ang dapat sanayin, 'di ba? Dapat sanayin po ang ating mga alagang baboy. Kung for example, like pure feeds po talaga sila, ay diyan tayo mahihirapan dahil hindi po talaga kakain yan ng ibang pagkain. Pero pag sinanay niyo na po sa kanilang bago pa lang ay nasanay niyo na magpakain hindi lang pure feeds. Like, meron po kayong hinahalo ng mga yun, Madre de Agua, yung katawan ng puno ng saging, ubod ng katawan ng saging. Yun ba yun? Seryoso ka, kuya? Ubod ba yun? Oo. Ubod ng katawan ng saging. Oo. Yun maraming yun. Kangkong. Yan, kasi yung tinanong ko kasi si Tia Magda po, isa din po sa ating mga proud and certified user po ng King's Vita Plus. Isa din po siyang content creator, yung Dennis Rendon Vlogs. Ayan Siya din po ay, din siya, pure feeds. Minsan kasi, bilang alternative din niya na pakain sa kanyang mga alagang baboy, kasi nga yun, nagsimahalan na po talaga yung feeds.
So, naghahanap po siya ng alternative na pagkain. So, gumagamit po siya ng darak. Oo, yan ha. Kung sa Bisaya pa, tahop. Yan, darak. At saka, naghahalo siya ng kangkong. At saka, of course, hinahaluan din yan yung pagkain ng kanyang mga alagang baboy ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kasi nga, isa sa mga reason bakit siya naghahalo ng King's Vita Plus, kung hindi man naabot yung sustansya na meron ang darak at saka itong mga kangkong, ay si King's Vita Plus Animal Feed Supplement po, yung magsusupply ng additional more and more nutrients para sa inyong mga alagang baboy. Okay? So, yun, hindi ka na mapoproblema pa. Diba? Sa halagang nasa 90 to 100 pesos, depende po yan sa mga Agrovet stores, pero yung mga SRP po natin sa online ay nasa 90 pesos. So, sa 90 pesos sa isang pack, kayang-kaya na po may mix yan. Mamix po sa 50 kilos na feeds. So, diba? So, ayan, ganun po katipid at ka-epektibo po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? So, ayan ha, yun po ang ating Agribalita for today. Ngayon naman po ay ihahatid ko sa inyo ang ating Agribalita. Mula po yan kay Inday Badyang. But since Inday Badyang ay hindi po makakasama live, ngayon, ako na lang po yung magbabasa ng kanyang Agribalita. Okay? Hanapin natin. Ayan ang ating Agribalita for today. May mga nakumpiska pong mga smuggled na asukal. At ito po ay planong ibenta sa mga supermarket. Sana ay mura lang ito, di ba? Itong mga asukal na ito. Oo. Okay? So, kinukonsidera na rin ng Sugar Regulatory Administration na maibenta sa mga supermarket ang mga nasabat itong smuggled na asukal. Ayon kay SRA Acting Administrator Pablo Azcona, gaya ng plano sa mga Kadiwa store at palengke ay ibebenta sa halagang 70 pesos ang mga smuggled na asukal. So, I think 70 pesos per kilo ito. Aniya, may mga nakausap na itong supermarket chain na nauunawaan at nauunawaan ang nananatiling problema sa mataas na bentahan ng asukal at nag-alok na tumulong para mas maging accessible pa sa publiko ang bentahan ng Kadiwa Sugar. So, yun pala yung magiging pangalan niya, no? Kadiwa Sugar. Handaan niya ang malalaking supermarket chains na tumulong pagdating sa logistics at pati na sa repacking ng mga nasabat na asukal. Sa ngayon ay wala pang pinal na petsa kung kailan magiging available sa Kadiwa stores, mga palengke at supermarket ang mga murang asukal. Samantala, patuloy namang itinutulak ng SRA ang pagtatakda ng suggested retail price sa asukal na nasa 85 pesos kada kilo. Ito ay upang maiwasan na rin ang pananamantala sa presyohan nito, gayong wala namang problema sa supply sa ngayon ng asukal at wala rin paggalaw sa farm gate price nito. Ganun talaga na may mga ano talaga kapitalista, yung mga tawag nito, yung mga nagsusupply sa atin ng asukal ay buminsan hindi na talaga nakokontrol yung presyo ng asukal at yung mga napoproblema ay yung ang ating mga kababayan, 'di ba, na kumbaga hirap sa buhay, yung kaka-budget lang ng iyong pera kasi actually yung asukal ay napaka-common, isa ito sa mga basic needs, 'di ba, ng ating sa bawat isa sa atin kasi karamihan sa atin ngayon dito kung magkakape, meron talagang asukal. Karamihan, 'di ba? Pero may mga iba diyan na like ayaw na nila ng mga sweets, nagkakape sila na wala ng asukar. At saka yung asukar malaking ano din yan siya. Isa din yan sa mga main ingredients sa paggawa ng tinapay. 'Di ba? Sa pagluluto, o 'di ba? So yan kailangan po talaga na makontrola po natin ang kada kilo sa presyohan ng ating mga asukal. So, sana ay meron ng date kung kailan po ma-implement, kailan po maging available itong mga Kadiwa Sugar sa ating mga palengke, ganun din sa ating mga grocery stores. Saan pa ba ito makikita para ay ma-avail naman ng ating mga magsasaka o ang ating mamamayang Pilipino ang
murang asukal. Okay? So parang tayo ay na-stop tayo sa radyo. Parang na-stop tayo sa radyo ata. Wait lang ha. Oo, yan talaga pag nasa tayo sa internet connection, parang may problema tayo sa internet connection, pero ayan ha. Oo. Pero okay na tayo, okay na? Okay na. So ayan. Oo. Continue tayo. Ganun po talaga ha, tayo po kasi ay live, so tayo din po ay sabay na mapakikinggan sa ating mga Kings Radio Station. So, yung ating internet dito ay hindi nag-cooperate sa ating programa. So, yun po ang ating Agri-Balita at Agri-Chika po sa araw na ito. Sana po ay meron kayong napulot ng mga impormasyon, lalong-lalo na po doon sa pagtanim po ng mga Madre de Agua at ano pa yung mga klaseng pananim na na-share kanina ni ka-farming at ka-content creator Sir Jid. So, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po mabibili ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang Panamox Couplet, Panamox Forte, Intenso Plus, Intenso Premium, Intenso Power Stag, ganun din po ating Worms to Go at King's Vita Pet. Of course, yan po lahat ay available sa mga Agravet stores. Okay? Just in case po na pag kayo pumunta sa inyong Agravet stores at hindi po siya available, let us know po. I-message nyo po ang ating Facebook page para po ay sa gayon ay alam namin kung saan po yan na location na wala pong King's Vita Plus. Ito mga nabanggit natin na produkto. At kung gusto nyo na pong bumili agad, ay mag-message na po kayo sa ating Facebook page na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At meron din po tayong Shopee account. Yes! Hanapin niyo po ang KBM Agravet Lines. Oo, yan po yung ating official store ha sa Shopee. But actually po sa Shopee, marami pong nagbebenta ng King's Vita Plus. Oo. Kasi yung mga iba't ibang mga Agravet stores natin ay meron din silang Shopee account. Okay? At ito po ang ating KBM Agravet Lines. Yan po ang ating store din dito sa ating, kumbaga, ayan din po isa sa mga official store natin para po ay ma-cater natin din lahat ng ating mga magsasaka dyan. Kung nalilito kayo kung saan bumili, dyan, hanapin nyo po ang KBM Agravet Lines na store sa Shopee. Okay? Opo, dyan po sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement na Facebook page, kapag kayo po ay mag-order, COD po tayo via LBC or cash on pick-up via LBC na rin if ever hindi po accessible yung inyong location. Pero pag ay accessible naman, ay ox na ox yan sa LBC. Okay? Ox na ox yan sa LBC. Maihahatid yan door to door ang inyong mga orders. Kaso dito naman po sa ating Shopee, yung KBM Agravet Lines, kapag kayo po ay mag-order, mag-place ng order at mag-add to cart at i-check out nyo yan, automatic po na COD yan siya. Cash on delivery po sa inyong lugar. Oo, diba? So, don't you worry. Yan po ay na-prepare, na-pack po yan ng mabuti. At yan po ay safe na makakarating sa inyong lugar. Oo. So far yung mga sa aking pagkakaalam, yung mga napadalahan na natin ng mga produkto na nag-avail po sa ating mga promo sa ating Shopee ay hanggang Zambales, meron po sa Ifugao, meron po nag-o-order sa atin yan. At dito rin po sa Palawan, may mga nag-o-order na din po sa atin ng mga produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso, at saka itong Worms to Go. So, di ba? Ang saya-saya. Ang dami ng mga nagustong mag-avail at mag-try. At doon sa mga nag-try, ay hindi na talaga nila mabatawan ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Oo, ayan. So, yun po. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Maraming salamat po at kayo po ay nabusog. Sana nga po ay nabusog, hindi sa inyong pagkain. Ngunit nabusog po kayo sa mga impormasyon at mga tips na hatid sa atin ng ating ka-farming angat ka at of course ng ating Agri-Balita. Okay? Susunod po ngayon ha, wag po kayong aalis, lalong-lalo na sa ating mga listeners sa King's Radio Station. Makakasama po natin ngayon ang ating Queen Maxine. O, diba? Mga reyna na pala ito sila. Ano yun, mga reynang walang trono? Ay, walang, ano ba yun, ma'am? Reyna na walang, hindi,
reyna na walang kingdom? Kaharian. Correct, oo. Sila po yung mga reyna na walang kaharian. Dahil walang kaharian physically, dahil po yung kanilang kaharian ay kayo po ang aming mga ka-asenso, yung ating mga Kingston Radio Royal listeners. Biglang bumawi. Oh, kaya at abangan niyo po ang A Dear Kings segment natin kung sino kaya itong letter sender na confident na ma-share sa atin ang kanyang mga kumbaga karanasan sa buhay. So sa lahat po ng mga nakikinig dyan sa ating Kings Radio, pwede po kayong magpadala ng inyong sulat kung nais niyo po i-share inyong karanasan at mabigyan po natin ng kumbaga kapupulutan po ng aral sa ating iba pang mga listeners. I-message nyo lang po sa Kings Radio Davao Facebook account at saka sa Kings Radio Philippines para po i-message nyo po doon ang inyong letter at meron pong kukuha niyan at para mabasa po ng ating mga DJs, ang ating mga queens, diba? Si Queen CJ at saka si Queen Maxine. Okay? So yun po, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Bukas po ulit samahan po ninyo ako ulit. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa ang programang Agrisenso sa agrikultura, aasenso ka. Susunod po ang programang King's Afternoon Delight kasama si Queen Maxine. God bless you and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.